Welcome back to my channel, guys. For today's video, gagawa tayo ng spicy seafood sauce. So una, meron tayong bawang, 200 grams. 200 grams na onion. I-blend natin siya. 80 grams na green chili. 20 grams na red chili. Saka 1/4 cup na lemon juice. So atin na siya i-blend. Okay. So yun na, guys, lutuin na natin ang ating spicy seafood sauce. Ayan, ayan. Hayaan mo natin uminit yung ating pan. So lagyan ng butter, 500 grams na butter. Tunawin na natin siya. Ha? Aman? So yun na, guys, patunaw ng ating butter. Our blended vegetables. So yun na, guys, susunod natin ating blended kanina. Simutin natin. Sayang, oh, yan. Ito pa sa loob. Ayan, guys. Uy, mayroon pa konti. Haluin na natin, guys. Ayan. Ayan na siya. Halo-halo. Next, guys, itong ating sugar. White sugar, 3 tablespoons. Ating MSG, o yung low sodium glutamate, 2 tablespoons. Nutmeg powder, 2 tablespoons. Cinnamon powder, 3 tablespoons. Black pepper powder, 1 tablespoons. Spoon lang pala, tablespoon. Isa lang eh. Ang ating curry powder, 2 tablespoons. Hi, chef. Tama ba yun, chef? Is it right or is it left? Yeah. Right or left? Right. Ang chili flakes. Chili flakes natin. 3 tablespoons. Ayan siya. Ayan o. Wow. Wow. Bango. The aroma of cinnamon powder. Oh. Masok na. Inaan natin konti. Oh. Okay. Okay, guys, yan na, guys.
Sunod natin ating soy sauce. 1/4 cup. Oyster sauce. 1/2 cup. Tsaka yung panghuli natin. Our last but not the least, chili paste, hot pepper paste. 2.5 cup. Yan guys, saluin na natin siya. Ayan na guys, kumukulo-kulo na ang ating spicy seafood sauce. Isa to siya sa ating guys, isa sa mga sauce natin na ginagamit sa ating mixed seafoods. Yan guys, ang ingay nila. Kakagulo sila. Ganyan na guys, ganun na kadali gumawa na ang ating spicy seafood sauce. So ayun na guys, tapos na ang ating spicy seafood sauce. Akin na. Tayo natin ating shrimp.